bike check tayo sa Mountainpeak Panther 2020. 27.5 siya. Maganda ang kulay niya. Ayos, Swabe. Good morning mga kapadyak. Ako nga pala si Christopher Garcia aka si Gala ng Batangas. Kapadyak, may kwento ko lang. Nung linggo nagbike ako sa Taal, dito sa bahay namin, bago ikot ng San Luis papuntang San Nicolas, kaso may pitong checkpoint doon, hindi ako pinapasok, kaya bumalik na lang ako, pumunta nila ako sa Alintagtag at doon ako nagbike. Bawal pala sa San Nicolas, GCQ, may araw na pwede, may araw na bawal siya, kaya ingat-ingat po. Shoutout ko nga pala ang Team Swabe ng Batangas, si Albic Merano aka Bikeaholics at si Sir Junmar Saibeda, vloggers din siya. Thank you. Please subscribe my YouTube channel, si Gala. Click the bell button para updated ka sa mga video na i-upload ko. Thank you. Kapadyak, Mountainpeak Panther 12 speed, kulay blue siya, 2020, 27.5, 29er, and frame, kulay blue, internal cable, alloy, frame, smooth weld, and handlebar black, and true axle point, Shimano hydraulic brakes, MT 200, Mountainpeak Airport suspension, ganda niya. Ang hubs niya, Kapadyak Novatex hubs. Ganda tires, 29 by 27.5. Scrum Dub Halotech crankset. Ang sipos niya ay kulay black mga Kapadyak. Ang RD niya, Revio 12 speed. Stram XL G-Set 1 by 12 speed. Ang price niya sa 27.5, 25,800.